Ready na ang ating ginisang manok with carrots and cabbage. Let's start. Maggisa na tayo. Start na tayo sa paggisa. Una natin ay sibuyas. Hayaan muna natin siyang maluto ng few seconds. Mas masarap guys pag ang inuuna ay sibuyas. Kasi pag inuuna ang onion, ang garlic, mas madali kasi masunog ang garlic. So, mas maganda talaga pag sibuyas. Pero yung iba garlic talagang inuuna. So, ako naman ay onion. So, hayaan muna natin siyang magka-medyo brown ng konti. Para amoy ano na siya. Okay. Tapos, lagay na natin ang garlic. Tapos, hayaan natin siya. Lagyan na natin ng tomatoes. Mas masarap pag mas marami ang tomatoes. Para mas medyo may medyo sauce. Hayaan na natin maluto ang tomatoes ng ilang segundo o minuto. Tapos, malagyan natin siya ng mga spices. Meron akong cumin. Gusto kasi yung amoy ng cumin. So, maglalagay ako ng cumin. Kamon sa Arabic. Tapos, maglalagay ako ng yung mix na curry powder. May curry powder na may mixed spices na siya sa loob. Mabango siya sa ulam na gisa-gisa. So, maglagay tayo ng konti. Tapos, maglalagay din tayo ng black pepper para medyo may anghang ng konti. Tapos, maglalagay din tayo ng turmeric. Ayan. Para hindi man maputla yung ating luto. Tapos, maglalagay tayo ng konting salt. Konting salt lang kasi wala tayong roast cubes. Mas masarap pag roast cubes ang ilalagay. Yung mga chicken cubes na yun. Mas masarap yung lasa na yun. Pero wala kaming stock. So, mag-asin lang. Tapos, ilalagay na natin yung ating pinimay na manok. Ayan na. Haluin lang ng maigi para yung mga spices at saka yung lasa na tinimpla natin ma-absorb ng manok. Tapos hayaan lang natin siya ng few minutes. Halo muna para lahat ng manok ay malalagyan ng sauce na ginisa natin. Hayaan lang muna saglit. Huwag matakpan kasi wala siya sa bawah. Baka hindi ko mapansin masunog. And nag-add ako ng pepper kasi gusto ko yung amoy ng pepper. Black pepper siya. Tapos maglalagay tayo ng powder mamaya. Red pepper. Para mas maanghang-anghang ang konti. Pero nalagyan ko na pala ito ng sili. Maglagay ako ng konting toyo kasi gusto ko yung may lasang damihan lang natin yung toyo para may lasa kasi konti lang yung asin na nilagay. Yun, hayaan mo natin ma-absorb ng ating manok ang mga spices na ating ginisa kanina. Leave it for a few minutes. Now, ilalagay na natin ang grated carrots. Madali lang siyang maluto kasi na siya nakayod na carrots. Maliliit siya, maliliit. Haluin lang natin ang haluin para medyo maluto naman yung carrots. At saka mamayang konti ilalagay na rin natin ang ating repolyo kasi
Yung cabbage natin na purple, pangit siya pag sobrang luto. Mag-add muna tayo ng konting toyo para magkaroon siya ng kulay, hindi siya masyadong maputla. At saka magkaroon siya ng medyo maalat-alat. Yung repolyo kasi natin, huhuli na natin. Kasi yung purple cabbage na yun, pangit siya pag sobrang luto para siyang nangingitin. Mas maganda pag medyo crunchy-crunchy pa siya. Saka medyo half-cooked lang. Yes, good. Tapos lang. Para siyang pansit. Hindi siya pansit. Meron lang siyang carrots. At purple na cabbage. Kaya tayo nagbigay ng toyo is because nagbigay ko ng konting tubig. Nagbigay ko ng maraming toyo kasi hindi ko nagbigay ng maraming asin. So, it's done. Ready na, let's eat!